28, tama? At saka 26. Hindi ba? 28 at 26. Yan. Magbabakod tayo para sa mga hindi pa sa ulo ang mental math. Dito tayo sa 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dahil alam mo na itong 8, kung mapapansin nyo, nagsisimula ako dun sa mas malaking number para hindi ka na mahirapang magbilang. So, 8. Ituloy natin ang bilang ng 8. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So, this is 14. Yan, 14. Di ba itatapat mo dito? 14. Pagka 2-digit number na, hindi mo isunusulat ng 2-digit number yan. Kapag daw dalawang number ang sagot para dun sa ones, itong tens natin, hindi dyan yan inilalagay. Imbis na ilagay daw yan sa baba, iyan ay inilalagay dito sa tens sa taas. So, ilagay na natin doon. Yan. Yan. Ito na yung ating tens. Yung sagot natin na tens, ay nilagay ko na doon sa taas. So, dahil dyan, buburahin ko na ngayon to. Nabura yung ating equal sign. Ayan, binura ko na dahil inilagay ko na ito doon sa taas. Ngayon, paano natin pagsasama-samahin yan? Tanggalin lang ni teacher yung arrow, ha? Pinakita ko naman na kung saan nanggaling yung 1. Tayo ngayon ay magbibilang. Kasama na yan, ha? Kasama na natin pagsasama-samahin yung lahat na yan. Kasama yung ating inilagay doon sa taas. So, bilang na tayo. Ito yung isa, tapos 2, 1, 2, tapos 2 pa ulit, 1, 2. Okay? Dahil 1, okay, 2, 3, 4, 5. So, yan na. Sagot natin, 54. O, diba, wala nang maraming pasikot-sikot pa. Basta alam mo kung anong uunahin mo, madali mo yan masasagutan. Ayan, sulat na ni teacher yung 1. Siyempre, gamit pa rin yung number line natin. Now, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, ganito lang yan. Simulan na agad natin sa, may sagot tayo na 10 nung nakaraan. Parang wala, ano? So, wala tayong sagot na 10 nung nakaraan. Kaya, uunahin na natin yung pinakamababa natin ngayon na 10. So, doon tayo sa nung nakaraan di ba? So, doon tayo sa 10. Ganito lang kasimple yun, no, kids? Para sa sagot na 10, ito yan. 1 at 9, 2 at 8, 3 at 7, 4 at 6, tapos 5 at 5. Yan, mga magpa-partners na yan. Ang sagot niyan, 10. Next, punta naman tayo sa 11. Sasauluhin nyo yan, kids, dahil ayan ay a great help sa inyo. Barayin na natin yan. Next, 11. Numinipis yung aking marker. Yan. 11. Paano naman yung 11? Ito naman yung 11. Dito tayo sa 2. Ayan, ito. 2 at 9, 3 at 8, 4 at 7, 5 at 6. Yan, mag-partner na yan. Ang sagot dyan, 11. Minumove lang natin. Di ba kanina kasama yung 1 para doon sa 10? Mumove lang natin yan. O, palitan na natin ito. Gawin na natin 2 para sa 12. Abura na ni teacher to. O, syempre, doon na tayo mag-start sa 3. O, 3 at 9, 4 at 8, 5 at 7, 6 at 6. Ang sagot dyan, 12. Bibilisan na ni teacher, ha? Abray na natin to. Gawin na natin 13. Para sa ang sagot ay 13. Bura si teacher here. Yan. Sa 13 ay ito. 4 at 9, 5 at 8, 6 at 7. Para sa 14, bura ulit. Yan. 14 ay ito. 5 at 9, 6 at 8, 7 at 7. Para sa 15, yan, ay ito naman. Pinagsasama. Bura. 16 na tayo, di ba? 16 ay ito. 16, 7 at 9, 8 at 8. Para sa 17,
Mura. Sa 17 ay ito, isa lang. 8 at 9. Sa 17. Para sa 18, ay, syempre, doon na tayo sa pinakandulo. Parayin ko to. Sa pinakandulo ay 9 at 9. So, that's it. Sana may natutunan kayo para sa pinakamabilis sa paraan ng pagsasama-sama ng numbers. Tandaan, mahalaga ang mental addition. Okay? Ayan, and that's it for this video. Thank you for watching, kids. Good luck sa inyong pagsasagot. Tandaan mo, mahalaga ang mental addition para mas gumaling ka pa sa math at mas mapadali ang pagsasagot mo sa mga susunod pa nating lesson. Ayan, tapos na. See you in my next video. Bye, kids!